So, okay. Tinam sa kanya na nga. Oh. Perfect. Paggawa ka na ulit ng hindi, mag-ano ka. Mag-formal ka bukas, mag-photo ka. Picturean kita. Pangit ang Huh? Yeah. Ang pantandaan mo ka. Okay. Ala, sarado. Ba't hindi na siya masarap? Pumutok na sa'yo. Oo. Ala. Hindi na siya. Thank you kapatid. Salamat sa pagturo kay Bicol. Buti na lang ay katinta. Salamat. Mag-intro ba? Atulong ka intro. Salamat po. Wow, wow, wow. Salamat po kapatid. Thank you. Fun. Bye. Salamat tayo. Hindi, ano iksi ito. Ha? Hindi siya pala. Hindi ah. Mali. Mali. Thank you sa iyo kapatid ah. Premiere tomorrow, Pinas. Nick Fernandez. Dami tamsak ko. Salamat sa tamsak dyan, Nick Fernandez. Tamusakan natin yan, Nick, yung premiere mo tomorrow. Pinas time, 2 p.m. Dalawin natin yan. Yeah. You give me hope. Ang laki ng kamay mo. Ha? Sorry. Sorry. Sana yung isa yung cellphone. Cellphone mo, makalimutan mo. Ito yung pang music mo. Last mo? Ano mo muna? Babat yun eh. Pero pwede pa yan. Pwede na ito i-set up mo. Kunti lang. Wi-Fi gamit mo? Oo, Wi-Fi. Wi-Fi gamit ko. Wi-Fi gamit ko. Yan ah. Converts. Converts. Ano lang pala, hindi. Ay, sa'yo nang meron yan doon eh. Tulungan mo. Meron yan doon sa Ikaw ako mamaya na Ulan. Naka-master. Thank you ho sa pagpin. Walang anuman. Nick. Ganyan tayo eh. Tulong-tulungan lang tayo, guys. Ewan, kita na dito. Kita Diyan na siya. Thank you sa pagpin.
mo? Ganda ng pandan. Lagyan niya pa ng pandaw-taon. Sinagawa ko ng intro kanya. Boss, kain lang ako ha. Balik ako mamaya. Sige. Big love shout out, Princess Bake. Usang galgar, dito na sila po mga ano ka. Hello, hello sa inyo. Doon niya sa ano, sa isa kong ano. Sa dito. Malayo ako. Bakit mo iwan mo? Ha? Layo siya. Ami Vlog TV. Mega love shout out. Bakas lang nga, suklihan ko kayo guys. Pusang kalit ka rin. Mega love shout out. Pusang kalit ka rin. Patamsak sa premiere. Tamsakan natin yung premiere mo. Chay chay. Tamsakdan. Hello, founder Tisay. Mega love shot at Tisay. Dan lang ako, pikit na ako. Ay, sus, kawawa ka naman. Hindi ka pa nakatulog? Tulog ka muna. Tulog ka muna. Then share to community and GC tamsakda na rin. Ay, salamat po. Salamat sa pag-share. Princess Bake SK Channel. Salamat. Sana makadalaw sila dito din sa akin. Bye, Kuya Host. Bye-bye, Tisay. Tulog ka muna, Tisay. Maya-maya. Balikan na lang maya-maya. Balik na lang maya. Kapatid na Tisay. Pwede mo yung isang bangko ma? Bangko dito. Patungan ng cellphone. Ingat. Good night, Tisay. May pera ka pa. Wala na. Ewan ko, di mo ako nag-ano dyan. Tamsak nan, pusang kalat ka rin, sabi ni Tony TV Official. Buti sinira nila sa ano, sinira niya sa community. Ito, dan share to my community. Yan, JC tamsak doon na rin. Yung sa ano to ko eh. Yung sa Korean team. Bakit kasama ka din doon? Dalawa pala yung sino? Dalawa. Lagot ka. Okay lang naman kasi na ano nga ni Wala na Tisay. problema yan. Wala yan. Ay, may sinalihan ka pa pala. Ay ko. Bakit
Ano problema yan? Basta nag-support ka, active ka. Hindi yung hindi ka active. Tingnan ko nga dito kung maganda yung gawa ko. Maganda nga. Ingat ka. Ingat. Maganda nga. Ingat ka. Jacqueline, Nemenso. Jacqueline, ano yun? Mga tibayan. Lagyan mo ng mga dyan. Member namin yan eh. Jacqueline Nemenso. Ah, kasama siya? Oo. Jacqueline, ano po yan? Kasama namin sa GC. Tumsaktan po sa kalad ka rin. Sabi ni Tony, ingat ka ma. Bye, Kuya Hos. Hello, kapatid. Sige, kain ka muna. Kain ka muna, kapatid. Kain ka muna. Anong kaya mo na yan? Merienda yan? Merienda o pananghalian pa? 4 na eh. Tanghalian. Pasma ka na yan. Kapatid yan. Ang oras na eh. Tanghalian ka pala. Gigising mo lang ba, kapatid? Gigising mo lang? Nandito ka ba sa Maynila? Kapatid? Three million people in the house. Mega love shout out. Thank you so much. Music tayo. Mag-music. Music.
Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Sound tayo para hindi tayo boring. Thank you sa 3 million people in the house. Nandito ka ba ngayon sa Maynila, ano? Kapatid na Leo? Andito ka sa Manila ngayon? Kapatid na Leo? Salamat kapatid sa pag-antabay dyan. Salamat sa pagbantabay dyan kapatid. Tambay-tambay ka lang muna dyan. Dito ka ba sa Maynila ngayon? Kasi yung premiere mo parang ha Maynila yata yun eh.
3 million people in the house. Mega love, shout out. You ka Wait, lo, kasama mo yan. Nagbay ng video. Messenger to. Store. Tondo kapatid. Sabi ko na nga ba Manila yung ano mo na yun, yung premiere mo eh. Buti biyahe ka pa. Tamsak ho! Salamat sa patamsak ay channel vlog. Mega love shout out ay channel. Salamat sa pagbalik dito sa bahay ni host. Pawod na makipagkulitan. Pawod na makipagkulitan. Salamat ay channel. Anong ginagawa mo dyan sa Tondo ngayon, kapatid? Papasok ka ng trabaho? Tatrabaho ka dyan? Pawod na makipagkulitan. Hi channel. Mega love shout out. Thank you so much sa pagbalik kay host. Salamat sa paposo dyan ay channel. Tambay-tambay lang kayo dyan guys. Antay tayo ng bagong pasok. May trabaho ko dyan kapatid na no?
Leo sa Tondo. Ay, channel. Baba mga bahay mo ay channel. Tingnan ko ang bahay mo. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Hmm. Ay, ay, ay. Ibakti mo lang sa sulis ka. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay.
Brad, mag-gadget ka ba? Mag-gadget ka ba dyan? Anong gadget? Ang sabi mo? Ilan phone mo? Bale ano? Bale dalawa. Yung pang jacket, tapos yung pang live princess. Bakit? Ito, pang jacket, saka yung pang live. Na may computer or laptop ka? Wala, princess. Ito lang ang gadget ko dito, yung dalawa. Dalawa lang pang gugaan talaga, Christine. Ay, princess. Yung pang ginagamit ko pang live, saka yung pang jacket ko. Bakit, princess? Kasi kung may extra, magkaagka kininja para may views ka. Sabi nga nila, pwede daw maggawa ng ninja dito sa dalawa isa isang cellphone. Pwede maggawa ng 20 o 10 ninja. Pwede ba yun talaga? Oo. Yun ang inaano ko kung paano magawa. Nagsubok na kasi ako eh. Kaso ang hinihingi niya, create new account, tapos ang sa password, naghihingi siya ng password tsaka yung number. Siyempre, yung number nun isa lang kasi yun lang ang ano. Kasi isa lang naman number talagang gamit ko. Magmamano ka ulit ng bagong ano, create email. Pero paano mo itutok? Isa lang phone. Dalawa. Pang jacket saka yung pang ano. Okay lang 'yun. Ay, okay lang ba 'yun? Bili ka lang ng SIM card. Ay, bilang ko ng SIM card dyan. Nagbaba ng bahay si kapatid na KTV vlog. Host, tingnan mo kung may harang. Sige, tingnan ko. May harang na. Kapatid, may harang na. Oh. May harang oh. Para magkagawa ka ng bagong email. Sabay, double SIM naman itong akin eh. Double SIM naman sa akin. Pwede pala akong magawa ng ninja, no? Ayan, may harang ka na, oh. Kailan pa yan? Kailan pa yan? Kapatid. Naghatid ng p-shield. Pwede kang mag-gibuki kahit saro lang phone mo. Bakit may harang yan? Baka muli ka kapatid na ka-TV eh. Di ka lang nagsasabi ah.
Si Marlon, tamsak host. Salamat sa patamsak, Sir Marlon. May jacket ka na, Sir Marlon. Baba na ng bahay dyan, Sir Marlon. Mega love shout out, Sir Marlon. Ayos ah. Hay harang pa more oh. Ah. Kaya ka pala pumunta dito na Manila kasi harang ka na ah. Ay, kapatid. Puso na pala ngayon ng harang ah. Pa-shout out sa premier ko host. Okay, baba mo yung premier mo dyan. Sir Marlon. Natin yung ano mo, patamsakan natin yung premier mo, Sir Marlon. Baba mo. Baba mo bang ano premier mo. Sir Marlon, yung premier mo, ibaba mo. Ipipin natin. Sir Marlon. Baba mo yung bahay mo. Mamaya balik ko para walang lagas. Sabi ni Sir Marlon. Tamsakan natin yan mamaya, Sir Marlon. Ayan, nakapin na yung Sir Marlon yung ano mo. Premier mo. Mamaya balik ko para walang lagas, sabi ni Sir Marlon. Yan, tingnan mo yung heater mo. Yan kapatid daw, matatapos na oh. Yun oh. Tawa ka na? Ano? Kunti lang? Sir Marlon, yung premier mo, ayan o. Ayan o natin. Tampasakan natin sa kadikitan natin diretso.
Waiting host. Tamsak dikit. Premium mo. Tony TV official Sir Marlon, tamsak dikit sa premiere mo, pasukli na lang. Sabi ni Tony TV official. Save your info to switch account faster. Don't tap enter your password next time you switch messenger account. Save info. Find your phone contact on messenger. Francisco Vloggers Jacket. May jacket ka na, Francisco Vlogger. May jacket ka na, Francisco Vlogger. Gawa mo ng bahay mo, Francisco. For million people in the house, mega love, shut up. Francisco, may jacket ka na. Idol, may jacket ka na. Buka ng bahay. Tapos na, naglalakad lang. Katibi, tapos na, naglalakad lang. Sabi ni Sir Marlon. Sige, Sir Marlon, balikan kanya ni Katibi. Vlog. Andyan lang yan. Balikan kanyan, Sir Marlon. Ayaw mo na muni ka na Katibi.
Congrats, Idol Cat TV, sabi ni Mel. Haha, meron na nga. Ganda po to. Naawa na si Lolo. Dalawa sunod na buwang si Lolo. Ako kahapon sa last part mag-video ko sa Coca-Cola chicken may ko. Papasa na lang kita ini. 2 million people in the house. Mega love shout out. Sana ako rin. Kaya nga. Three million people in the house. Mega love shout out. Sarap ng luto ni Tony TV Dan, sabi ni Sir Marlon.
Francisco Vlogger. Dikit na po kayo sa akin with thumbs up. Nabawasan po ako ng 20. Oh? Bakit nabawasan ka ng 20? Anong nangyari sa iyo, Francisco? Ba't mga 20 na nalaga sa iyo? 20 banana? Bente laga sa'yo ngayon? Ano talaga si Lulo? Panay lagas ah. With thumbs up, nabawasan po ako ng 20. Thank you so much for 3 million people in the house. Mel, ka-TV ilang days. Ito sa'yo, ano, Francisco. Dikitan ko yan, ah. Ito siya, piniplay ko siya, oh. Dikitan ko yan. Malagas yan pag ninja ang ginamit nyo. Huwag mamadali o gumamit ng apps na pataas ng WH. Malagas ba yan pag ninja? O magmamadali o gumamit ng app na pataas ng WH. Ano ibig sabihin, Sir Marlon, yan? Gumamit ng apps na pataas ng WH? Paano? Francisco Vlogger, ito sa'yo ah. Dikitang kita dito. Suklihan mo nila ako dyan sa, ano ko, sa main.
O, ayan o. Sinubscribe ko na ha. Suklayin mo na ako dyan. Uy, may love pala. Balik tayo doon. Balik tayo doon. Balik kayo dito. Nalibang kayo dyan, ha? Samsak! Mami Hides! Baba ng bahay, Mami Hides! Miguel Love, shoutout, Mami Hides! Baba na ng bahay! Kulit ni Mami! Bahala! Sana all may harang, kaya nga eh. Laging gulat ko ha. Ang haba pa ng harang. Baba ng bahay kayo, may nag-aantay dyan. Huwag escape ang harang. Aray, taray ah, huwag escape ang harang ah. Dalawang harang, magkasunod. Kaya nga eh. Malaki na kinikita niya. Dalawang harang na eh. Sana all may harang. Bababae mo, Mami Hides. To video niya may harang. Oh? Ang lupit. Dalawa na sila ni Marvin na monetize ah. Padikit dyan, oo. Sige na, ilababa mo kasi bahay mo. Yan. Andiyan si Sir Marlon oh. Saka si ano, Francisco. Sana all may harang. Five million people in the house. Miga love, shout out. Sir Marlon, nandiyan yung mga ano, yung mga bago naman Sir Marlon, no? Unahan mo na yan. Ayaw talaga maniwala ni kapatid, ah. Oh? Your harang is real. Oh, di ba? Taray, oh. Ah. Ano yung harang na yan? Di ba, oh? Taray, ah. Oh, yan. Oh. Ayan, oh. Di ba? Ah, dalawa.
Dalawang harang na. Ah. Ginagawa nilulong tirahan yung mga video mo ah. Oh, yan. Ang lupit oh. Sana all magkasunod harang. Kaya nga eh. Makatikim din tayo ng harang eh. Dikit na. Host, bakit walang dumidikit sa akin? Dikit naman ako, host. I-mention me lang kapag nadikitan nyo na ako. Sabi ni Francisco. Oh, si Francisco, didikit ng kanyan. Oh, padikit guys kay Francisco guys. Dikitan nyo na yan, oh. Naghihingi na siya ng dikit. Dami yung laga sa kanya eh. Dikitan niya yan si Francisco guys. Mami Heights, si Francisco oh. Nagtatampo na, hindi niya dinidikitan. Diyan na sa nakapin. Oo, dikitan kanya, balikan kanya Mami Heights. Yang nakapin. Andyan lang yan eh. Sir Marlon Dan, sabi ni Mami Heights. Sir Marlon, nandiyan ka pa Sir Marlon? Ayan na si Mami Heights oh. Diyan na sa'yo. Balik na lang, pabalik. Padikit guys. Don't skip the harang. Don't skip the harang. Sana all. Ala, talaga tuwa talaga siya oh. Talagang pinapapili talaga niya yung harang niya oh. Talaga pinapapili niya yung harang oh. Wala na, may harang. Monetize ka na talaga. Hindi na yan matatanggalin ni Lolo yan. Kaya kala nagpunta ng Maynila kasi monetize ka na eh, no? Kaya ka pala pumunta dito eh. Sana oil talaga. Eh bakit nga may harang ka kung hindi ka muni? Ayaw mo lang yata sabihin sa amin na muni ka na eh. Tagal ko na dito, kapatid. Uy. Akala ko nandun ka pa sa Masbate. Desire isn't bad. Oh shit. Tagal ka na pala dito sa Maynila. Ayaw magsukli.
Sir Marlo, nandiyan ka pa? Pasukli kay pasukli kay Mami Hides. Tatampo yan si Mami Hides sa'yo pag di mo sinuklian yan. Sige Mami Hides. Tagal ka na pala dito kapatid sa Manila kapatid. Tatlong taon na kapatid. Ah, akala ko nasa probinsya ka. Wait, balik ako ha. O sige sige kapatid. Five million people in the house. Mega love, shut up. Mega love, shut up. 5 million people.
4 million people in the house. Mega love shout out. Salamat sa nakasilip-silip-silip. Ang nais ko sa dalangin ko sa aking mundo.
kapatid. Dikit na, sabi ni Francisco Vloggers. Unahan mo na sila, Francisco. Babalikan kanila yan pagka nagbakas ka lang doon sa kanila. Ayan si ano, si KTV Vlog. Unahan mo na yan. Huwag mo lang skip yung harang. Don't skip the harang. By KTV Vlog. So ayan o. Francisco si KTV Vlog, nagbuba ng bahay. Unahan mo na yan. Saka ito si ano, yan nakapin, Mami Hads. Mga nagbabalik yan. Ayuda pa nga yan mga yan eh. Ayuda pa yan kung kulang ang banana mo, dadagan pa yan. Gubat na naman. Unahan mo na yan, kapatid na Francisco, si ano, KTV. Saka yung nakapin, unahan mo na. Kasi kung hindi mo siya unahan yan, nag-ayuda pa yan. Si ano pala Francisco, si Tony TV official pala, dinikitan nga na kanina. Kukulay mo na lang sila. Dandikit na. Sa'yo Francisco, sabi ni Tony TV official. Off comment ka. Win na win sa puso ko. Diba? Ibiliin.
Francisco, nandiyan ka pa? Sir Marlon, salamat sa pagbalik. Nandiyan ka na si, ano pala, si Mami Hides. Dana daw siya sa'yo, pa sukuli na lang daw. Basta kaya si, ano, si KTV Vlog, Sir Marlon. Padikit na lang dyan. Balikan ka niyan agad. Agad-agad, babalik yan eh. Huwag mo lang skip yung harang. Mami Hides, mamaya baka malagas. Salamat. Sabi ni Sir Marlon. Oh, Sir Marlon, balikan mo yan kasi naghahabol din yan eh. Saka pa dikit siyan si ano, Kat TV Vlog. Dikitan mo na niya si Marlon, babalikan kanya na agad. Nandiyan lang yan. Sabi niya, don't skip the harang. Sabi ni Sir KTV Vlog. Sana all may harang. Hello honey my loves. Sabi ni Tessan. KTV na all. Dan ako ni KTV Vlog. Yes, maraming harang. May bakas ako doon. Hoy, KTV Vlog, dana daw sa iyo si Sir Marlon. Hindi daw in-skip yung harang. May bakas pa siya doon. Balik na lang, Sir KTV Vlog. Ngunit ka na, sir. Baba ng bahay, kapatid, sabi ni KTV Vlog. Sir Marlon, baba mo na bahay mo, Sir Marlon. Babalikan ka na agad niya ni, ano, ni Sir KTV Vlog. Sana all may harang na. Sir Marlon, baba ng bahay. Babalikan ka na niya ni Sir KTV Vlog. Iwan sa'yo. Hindi ko alam.
Money na ako. Iwan sa'yo. OTW, mami. Ingat sa seawall. Sabi ni Sir Marlon. Mami Heights. OTW daw Sir Marlon. Ingat sa seawall daw. Sir Marlon, nandiyan si si Francisco Vloggers. Baka hindi mo pa siya dikit. Dikitan mo na siya para kanina pa yan nag-ano ng hingi siya ng dikit eh. Shoota mo. Hello Francisco, OTW. Sabi ni Sir Marlon. Right sa'yo mo na lang na marito ako. Naan ko 4 million people in the house. Mega mega love, shut up. Sa aking radyo na all. Ang sikreto mo na maraming nagmamahal sa'yo. Mahal sa'yo agkas mo. Ang idol ko. Angelo Aquino. Three million people in the house. Mega love shout out. Mega love shout out sa 3 million people in the house. Thank you sa support. Ang paging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwi na ay natatanaw. Ikaw ang laway at pag-ibig, wala na ngang iba. Ang puso'y tunay ka isa. Morning ako, congratulations. MJ.
Fake sisi. Ka. Ang dibdib ko. Sa tuwina ay natatanaw ng ang iba nag-iisa. Ang puso'y tunay kang nag-iisa. Ang dibdib ko tatagpuan awan mo. Maging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang wangay at pag-ibig nangangiba. Tanging puso tunay ka nag-iisa. Huwag ka bodula, my love. Yan tuloy dami na nag-congrats sa'yo. Promoted. Na-promote. Wow! Kay DJ Bubong pala yan. Pa-share it naman. Oo kuya, pati si Marvin. Kaya nga, mabait daw kasi. Three million people in the house. Mega love shout out. Mega love shout out. Dan, Franz, ingat ha, sabi ni Sir Marlon. Francisco, vloggers. Dan si Sir Marlon sa'yo, ingat daw ha. Babalik na lang kay Sir Marlon. Ingat ka na dyan, Sir Marlon.
Ah, Hi, Sir Marlon. Hello. Salamat sa pag-stay dyan. Salamat sa suporta kay host. Hayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Lumisan. Luluha pa. Tinuko ko dahil sa'yo. Sa'yo. Halik, eto na, anong iba? Siya'y hahayaan mo, hahayaan mo na maalam.
lumisan. Three million people in the house, mega love shout out. Thank you so much sa mga nag-stay dyan. Thank you sa support. Sir Marlon, thank you so much. Kapatid na Kat TV Vlog, thank you so much, bro. Tayo sa huli. Iwan ang may harang. Ikaw nang may harang. Shopee. Tuloy na yan. No ka ba? Sa ating dalawa. Sir Marlon, host, tambay-tambay lang, aalis muna ako. Kukunin ko si Mrs. Okay, Sir Marlon. Mag-ingat ka, Sir Marlon. Balik ka na lang mamaya. Abutan mo pong nag-live pa ako. Ingat, Sir. Ingat ka, Sir Marlon. Ingat kayo ng pamilya mo. Ingat ka, Sir Marlon. Mas tambay-tambay lang. Alis muna ako. Ingat, Sir Marlon. Grabe. Jandos, tamsak lang po, host. Salamat sa patamsak. Jandos. May jacket ka na, Jandos. Salamat. 2 million people in the house, may ganap shout out. Ayan, mandikit ka na yan, Jandos. Ayun, nakapin. Dikitan mo na yan sa Sir Marlon. Mami Heights. Sa TV, yung nakapin. Tony TV official.
Dikitan mo na sila dyan, dos. Mag-release ka ba Leo ngayon? Si Kuya Mikey bumisita sa upload ko. Una, nag-check na kung maharang ako. Nag-check yun kung maharang ako. Mamaya 6 p.m. Ito 2 hours pa lang. Si Koy. La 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 yeah. Ilay, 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 yeah, yeah.
Huwag skip ha. Kapatid, loading. Ako, kainis. Oh? Bakit? Live. Live ka na. Three million people in the house. Mega love. Shut up. May harang ka na, ka-TV. Jacqueline Ninso. Four million people in the house. Mega love. Shut up. Wala ako load. Putik kaya load ka. Buto. Four million people in the house. Mega love. Shut up.
Aha, pares kita. Patay tayo dyan. Bakit? Nasa rong bulang dada. Ulit ka. Taga-sikaso yung kayong tulog. Supog na nga na kayong oh.
Ami vlog. Mega mega love shot out. Diyan, diyan dos, hello, sabi ni Ame Vlog. Cut vlog, done to you, sabi ni Ami. Katibi yan, katibi. Katibi yan, Ami vlog. Balikan kayo mamaya, basta may bakal ka doon. Okay lang, okay lang. Hello, Tisay. Salamat. Salamat sa iyo. Nakaluto ka na ba? Baka masunog yung linuluto mo. Naiyak ka na kuya. Di, joke lang yun. Grabe ka naman, maiyak talaga. Joke lang yun.
Gayat pa lang maya. Ano bang lulutuin mo? Saan ba yung iba? Ilan lang nagpunta dito? Tupa? Tupa. Yung kambing? Parang kambing? Bawal yun Bawal ang katayin Tupa Parang ganun. Di ba bawal yan? Lagot kayo. Mahuli kayo yan. Bawal yan Pero masarap yan. Kaldereta. Lagay mo ng gata. Hindi Karning tupa nga. Paborito mga Arabo. Yung pala sa kanila. Kaya pala marami dyan sa kanila mga ganyan, no? Parang kambing lang naman yan Ano, ikaw ang magluluto? Wala po ata nakaili sa inyo. Grabe. Hindi kami to paborito ng mga Arabo. Big, Kuya Bicol. Okay. Hi Tisay, good evening. Sabi ni Ami Vlog TV. Kat TV, done to you. Sabi ni Ami Vlog. Huwag skip ang harang, guys. Sabi ni Kat TV Vlog.
Baba ng bahay, sabi ni Kat TV. Ami, baba mo bahay mo, Ami. Yan pala nakapin. Yan pala nakapin yung bahay ni Ami. Admin Kat TV vlog, hi. Makuripot TV, tamsak do, tamsak loads. Salamat sa patamsak dyan, Mac. May jacket na. Kat TV vlog, Dan Ami. Dan na daw sa'yo, Ami, si Kat TV vlog. May jacket ka na, Mac, kuripot. Tamsak ulit. Salamat, Mami Heights. Mega love shoutout po sa lahat, sabi ni Makuripot TV. Mega love shoutout din sa iyo, Makuripot TV. Salamat sa mga patamsak niyo dyan, sa bisita kay host. Hi, Mami Heights. Hi ni Makuripot TV. Anyari sa iyo, kuya? Ba't ikaw ay tahimik? Sino tahimik? Tahimik ba ako? Maingay ko nga eh. Pogi. Sino pogi dyan? Bigyan up shoutout po, Ma'am Tisay. Ay, ni Makuripot. Nagbaba ng bahay, Makuripot. Padikit guys. Makuripot TV. Sinong naiyak? Kuya Tony. Ano na? Bakit? Bakit? Mami Heights? Namiss ko kasi kayo eh. Kaya, sabi ko sana sila. Kaya naboring ako kanina. Sige, Mac. Thank you support mo sa akin. Nag-ano ka dyan? Sino? Sino nag-ano? Ano ba yan si Mami Hadj? Oh. Di ba nakita mo nagla-live nga eh. Nag-iilis nga eh. Oy. Kanta ka na lang, host. Pangit ang buhis ko eh. Maya di niya magustuhan. Sayaw ka. Grabe si Mami. Pasayawin talaga ako. Wala akong talent na mga ganyan eh. Kwento ko na lang, Mami. Dahil ni Makuripot. Ano itong kwento mo ka, Mami, yung harang mo? May harang ka na, di ba? May harang ka na rin siguro, Mami. Ay. Congrats sa may mga harang dyan. Sana all. Dalawa na ang may harang.
Makuripot TV, done to you, sabi ni Ami Vlog TV. Ayan na, Makuripot. May dumikit na. Hi! Hello! Hello, Princess Tisay! Isa rin pala to. Mabagal magbasa. Grabe si Mami. Mabagal pa na gusto mo. Pati po sa bahay mo, Ma'am Ami Vlog TV, sabi ni Makuripot. Mami talaga oh. Kung ano naman sinasabi ni Mami Hads eh. 5 million, di wala shout out. Dito na yung aking mga kukulit na may kasama. Ami Vlog TV, playing lang muna kita bago ako didikit. Ma'am, sabi ni Makuripot. Okay, Makuripot, tweet ko, sabi ni Ami Vlog. Okay, Ami Vlog. Sayo ko na lang dyan, Mami Hides. Ami Vlog, done to you, sabi ni Mami Hides. Ami, pakibalik ka na lang si, si Mami Hides. No way, bakit? Ikaw kaya yung galing sumayaw. Mami Hides, nabalikan ka na pala ni Sir kanina? Sir Marlon? Padagit no escape, daharang. Aray, kadaray, no escape. Okay, Mami, balikan kita. Sabi ni Ami Vlog TV. Okay, kita ko. Okay, salamat. Ano niya kasi nila eh, baka di mo nakita kasi. May message pa nga sa'yo eh, sabi daw, ingat ka daw doon sa sa Seoul. Host, huwag mo masyado itutok yung headset mo. Bakit? Malakas ba masyado? Bakit Mami, malakas ba? Kaya sakit sa tenga. Ah, ganun ba? Di ganyan na lang. Kalo kasi hindi nyo naririnig eh. Malakas, garagal tunog niya. Oy. Sige, okay. At tuloy naman tugtog na nahinto siya. Maingay, malakas pala. Hindi ba, ma'am? Sorry na. Naka-airpods ako eh. Ay, masakit ba? Masakit sa tainga? Sorry. Okay na, host? Okay na. Kala ko kasi hindi ako naririnig eh. Kaya sabi ni Mami kasi tahimik daw ako. Ami Vlog TV, done po ma'am. 3 minutes playing po bago ako dumikit. Di ko na tinapos, kuripot po ako. Masakit, wag mo itutok sa bibig mo yung mic and headset. Okay, Mami Hides. Banangatan kita dyan, kuya. Aray. Mac report, sabi ni Mami Hides. Dana daw sa'yo, Ami, si Mac report. 3 minutes daw na playing sa iyong video bago siya dumikit. Yan ang maganda kasi siguradong dikit na dikit. Yun, sounds okay lang kanina. Ba't hininaan mo? Hininaan na naman. Mahal. Hindi naman ah.
Ami TV. Hello. Tamsak da. Salamat sa tamsak, Ami. Makuripot ng baba ng bahay. Salamat sa 5 million people in the house. Puti po sa iyo, Ma'am Ami, sabi ni Pusang Labting, Wilmer, Tusok Host. Salamat kapatid. Salamat sa patusok kayo, host. May jacket na yan, Pusang Love Team, Wilmer, Tusok Host. May jacket ka na. Ami, nabalikan na kita, sabi ni Ami Vlog TV. Hi Ami TV, sabi ni Ami Vlog TV. Ami TV, tambay muna dito sa bahay mo at makikain sa border fight. No worries, sabi ni Mami Hides. Iisa lang yan ata. Ang alin? Ang sound ko? Ha? Manok na pula, tusok host. Salamat sa tusok dyan. May jacket na, manok na pula, tusok host. Harangan din po kita. Kuripot ako. Sabi ni Mac Kuripot. Yun, Ami at Ami TV. Oh, ayan na, magkakasing pangalan lang. Kaya iba lang nga lang yung spelling nila. Magdikit ka na dyan ng Mami Hides. Tusukan ba muna kita, kuya? Ikot muna ako sa bahay mo, ha? Baka mahilo ka. Kalaki-laki ng bahay ko. Sige, sige. Mami Hides. Sige, Mami Hides. Ikot na muna dyan. Wala bang may ano sa atin? Walang ibang may ano, may race? Manok na pula, may jacket ka na manok na pula. Bago bahay mo? 5 million people in the house. Mega mega love shout out. Tamsak kuya. Heidi Velasco. Salamat sa tamsak. Heidi Velasco. Sa iba to Mami Haj, si Heidi Velasco, no? Mami Haj. Alagad mo to, no? Ami TV, dampo ma'am, 3 minutes playing bago po ako dumikit. Sabi ni Mac Kuripot. Ami TV, hello. Dara daw sa iyo si Mac Kuripot TV. 3 minutes. Biglang host, work lang muna ako. Sige Mac. Nightmare. Dikit tamsak kuya. Salamat sa patamsak, Nightmare. May jacket ka na, Nightmare. Magkipaglavlaban ka na dyan. Baba agad ng bahay para madikitan. May jacket ka na. Nightmare, may jacket ka na, idol. Balik, baba mo na agad ang bahay mo dyan. Dikitan ka na nila dyan. Nightmare, may jacket ka na, idol. Yagmals, tamsak kuya. Salamat sa patamsak.
Yagbals, tamsak, may jacket na yan. Ano? Sa akin yun nga, nagtutusok nga sa'yo. Ah, salamat sa patusok. Natandaan ko tong mga lagad mo na to eh. Salamat sa patusok dyan. Nightmare. Dikit tam sa kuya. Baba mo ng bahay mo, Nightmare. May jacket ka na. Kunay. Tamsak, kuya. Kuya ko. Kunay, may jacket na yan, kunay. Batibot ni Jin. Tamsak ulit. Salamat sa patamsak dyan, batibot ni Jin. May jacket na yan, batibot ni Jin. Kuna ay. May jacket na yan, batibot. Baba mo ng bahay dyan, batibot. Si James Vlog ba to? Si batibot na Jen? James Vlog yan yun, si ano, batibot na Jen, no? Oh, tapos, mami yan, kuya. Ah, sa'yo ito lahat? Tamsak, kuya. Oh, tapos, salamat sa tamsak mo. Ah. Ilan balat sa'yo? Ang ano, malagad mo? Tandaan ko to. Batibot, tapos, kunay, yagbals. Ito siya, Nightmare, hindi sa'yo to? Si Nightmare, hindi sa'yo to. Nasarapan ako sa'yo. Salamat. 13. Tamsak, akin yan. Sa'yo to lahat. Dami sa'yo. 13 pala yan. Lahat ng nagtamsak sa'yo. Simula kay Heidi akin. Oh. Simula kay Heidi. Ang dami mong ninyan. Pusang love team, Wilmer, nagbaba ng bahay. Big love, shoutout sa'yo. Kapatid na Wilmer. Kawali ni mami, tamsak. Salamat sa tamsak, kawali ni mami. Tapos na yung ilis mo, no? Kapatid na Wilmer. Kawali ni mami. Tamsak. Wilmer Bodol. Dami mong ninja, no? Mami head siya. Sana all maraming ninja.
Katsumi ni Mimi, tamusta kuya? Wilmer 22 tusok host. Salamat sa tusok. Wilmer 22. Jaketan ko na yan, Wilmer. May jacket na yan. Salamat sa mga patusok na nyo dyan. Sa mga alagad. Sana all maraming alagad. Thank you so much, Wilmer 22. TV. Wala pa rin bang ano? Signal sa'yo, kapatid na ka-TV? Hindi ko lang ako. O sige, kapatid. Ami Vlog TV, nagbaba ng bahay. Paayuda naman dyan, kay wala na, ayaw ko na. Anong ayaw mo na? Anong ayaw mo na, Mami Heights? What is the meaning of this? Mami Heights. Wala na, ayaw ko na. Lalabas na asawa ko pag nagpatuloy pa ako. Bakit nasaan? Nako, lago tayo. Baka wag na maligo. Aw. Si ano, si kapatid. Well, love team, pusang tusok host. Salamat sa patusok. Nakatago yung asawa ko. Lagot ka, Mami, ha, sa asawa mo. Para nagsisilip-silip lang yun dyan. Nako. Nakatulog ka na, Mami Heights? Yung account ng asawa ko yun. Loko, wala yan. Wala white yun. Alin doon? Alin doon yung account ng asawa mo? Secret. Okay. Okay, secret. Sana all maraming ninja. So, asan na? Kaya nga hindi nga ako marunong magawa eh. Kailangan pala ibang SIM card. Dapat dalawa SIM card. Pang ninja ang isa, tapos yung isa doon sa ano, main account. No, kahit hindi ano. Bakit ayaw niya? Naghingi pa rin siya ng ano, ng number. Yup, Piana Vlog, Bicol TV, Brother Dan. Salamat sa Dan. Magbakas ka lang dyan, Yup, Piana Vlog. Skip lang, Mami Heights. Sige, Mami Heights. Salamat sa mga lagad mo. May jacket ka na, Yup, Piana. Magbakas ka lang doon sa ano, sa aking bahay para balikan kita mamaya. Piana Vlog. Piana Vlog. Host Wilmer. Talaga dami talaga. Kala ko mga taga-ibang ano planeta. Tika kuya, magawa lang ako ng sandwich na ng mga bata na natingin sa akin. Sige. Baka magalit yun sa yun. Taluin ka sa puwet. Sige na, Mami Heights.
skip ka muna. Ami Vlog TV, nagbaba ng bahay. Padikit naman dyan ka nakapin kay Ami Vlog. Wala ka pa rin signal ano? Ka-TV? Wala ka pa rin signal? Magsi-7 na kaya oh. Alas 7 na eh. Janine Official, Bicol TV Dan, Wilmer. Salamat Wilmer. Dinakitan ko na yan mga alagad mo. Salamat sa mga tusok. Janine Official. Dami yung mga dami yung mga account. Grasilda Vlog, Bicol TV, Brother Dan Wilmer. Thank you so much, Wilmer. Mga kuripot, nagbaba ng bahay guys. Palalab kay Mac Kuripot. Ng aking puso. Go. 5 million people in the house. Mega love shout out. Sa gabit araw, ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Antonio Official, Bicol TV, Brother Dan Wilmer. Thank you so much, Wilmer. Kang nag-iisa. Thank you so much, kapatid na Wilmer. 6 million people in the house. Mega love shout out. Welcome. Salamat sa suporta dyan. Laika. Ang dibdib ko matatagpuan. Awan mo. Also, Ari Vlog, Bicol TV Brothers, Dan Wilmer. Thank you so much, Wilmer. Ay natatanaw ng pag-ibig. Wala na nga iba sa aking puso na. Hi, Sir Marlon. Welcome back. Baba ng bahay, Sir Marlon. Dahil didikit sa iyo, Sir Marlon. Baba agad ng bahay. Salamat sa papuso dyan. Wilmer Club Team. Pusang. Welcome. Host. Salamat. Wilmer Club Team. Pusang. Nagbaba ng bahay. Sir Marlon, padikit na dyan.
Bakit mo ano yon? Sir Marlon, baba ka ng bahay mo. Sa gabit araw ay natatanang ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na nang iba. Roaring Love Team, pusa. Salamat sa mga pagtambay-tambay dyan. Sa gabit ganda o to. Gala lang sa KKK pagkatapos ng trabaho. KKK Ami Vlog nagbaba ng bahay. Padikit naman guys sa Ami Vlog. KKK, saan ba yung KKK na to? Kapatid na Wilmer Kubaw? Ay sa ano? Kubaw ba? KKK? Puntang Bulacan? Ba? Meron dyan eh. Magdikitan kayo guys. Maricel Vlog, Bicol TV, Wilmer. Salamat. Jaketan ko lahat yung paano mo para pag punta mo dito sa akin na may jacket na yan lahat. Dami yung mga alagad ah. Dami ng views pala nito. Nung ano mo na to. 1.2k na. 3 months. Daming views na ng ano mo. Gala lang sa KKK kapag tapos ng trabaho. $1.2k views. Ito, play ko muna tong video mo. Wilmer, done to you, sabi ni Ami Vlog TV. Annalyn Official, Bicol TV, Dan, Wilmer. Thank you so much, Wilmer. Is Ami Vlog TV. Dara daw sa'yo, kapatid na Wilmer. 5 million, mega love shout out. Marcel Vlog, hindi nakita na post. Ano hindi nakita? Nakita ko na yan sa mga Marcel Ami. Nakita ko na yan. Ano yan? Kay Wilmer yan. Lahat. Kita ko na yan. Mga galamay yan ni ano eh. Ni kapatid na Wilmer. Dami niyang galamay. Ami Vlog TV Dan, sabi ni Annalyn Official.
Okay, Annalyn, salamat. Sabi ni Ami Vlog TV. Four million people in the house. Mega mega love, shout out. Ang may-ari. Arso ni Ari Vlog. Arso Ari Vlog. Ami Vlog TV Dan. Sabi ni Arso Ari Vlog. Rosana Official Bicol TV Dan. Wilmer. Thank you so much Wilmer. Ginakitan ko na yan. Ba't ganun yan? Isa lang tao nakalagay dyan. Alin? Alin mami? Dito? Puro lang sa kanya? Kanina ka rin, tapos ka na rin kasi. Linabas niya na yung mga alagad niya. Kanina, ikaw naman kasi, dami mo rin alagad na rin nabas. Advent Editor, Mami Heights. Tagal. Ba't ganon? Isang lang na tao nang nalakali dyan. Kailan kaya ito mag-ilis yan? Di buo ko dahil sa'yo. Sa lahat vlog Bicol TV brother Dan Wilmer, Sir Marlon, hello Ami, ingat Ami sa night shift. Tapos na, sabi ni Sir Marlon. Arso, balikan kita, sabi ni Ami Vlog TV. Ami, Sir Marlon, tapos na daw sa'yo. Haba nito ano mo. Haba ng video mo. Sir Marlon, nabalikan na kita, sabi ni Ami Vlog TV. Kain na tayo, sabi ni Mami Heights. Lumisan Jewel Vlogs Bicol TV brother Dan Wilmer, thank you so much. Jolin Vlogs, Mami, dan ako sa'yo, sabi ni Ami Vlog TV. Mami Hyde, kain tayo kuya, sige. Ano ulam mo? Dana daw sa'yo si Ami Vlog TV. Arso Ari Vlogs, salamat sa tambay na Arso Ari Vlogs.
Ano ulam mo, Mami Hides? Sarap naman ang ulam ni Mami Hides siguro. Egg sandwich lang, kuya. Energy. Wow. Talo ka ni ano, ni Tisay. Karning tupa ulam niya. Diet ga. Bakit? Di ka na mataba ah. Jake Official, Bicol TV Brother, Dan, Wilmer. Thank you so much, Wilmer. Thank you so much, Jan. Salamat sa iyong mga alagad. Yung mga jacket na yung mga alagad mo, Wilmer. Di nakita ko na siya. Jake Official, Bicol TV, Brother Dan. Thank you so much, Jake Official. Six million people in the house. Make a love shout out. Arso, pakibaba bahay mo. Sabi ni Ami Vlog TV. Arso, Ari Vlogs, baba mo daw bahay mo. Sabi ni Ami Vlog. Jake Official, nagguba ng bahay. Ayan, Ami, nagguba ng bahay, Jake Official. Dikit dyan. Ayan, tapos na sa'yo, kapatid na Wilmer, oh. Tapos na. Okay na kay Wilmer, Dan. Din yun host, sabi ni Ami Vlog TV. Ah, oo, isa lang yan eh. Ah. Ano, i-play nyo na lang. Yung ano niya, kung dinikitan kayo ni, ano, ni kapatid na Wilmer, i-play nyo na lang yung ano niya, yung video. Ronald Official, Bicol TV, Dan, Wilmer. Thank you so much, Ronel. Play nyo na lang yung video niya. Tamsakan nyo na lang. 7 million people in the house. Mega love shout out. Ami Vlog TV, Dan. O yan, Ami. Kanin mo lang yan. Laruin mo na lang yung video niya. Tapos tamsakan mo na lang. Kahit mga 2 minutes. Okay na yan, kanya. Yan ang sukli mo sa kanya. Tamsakan mo lang sa play mo lang yung video niya. Makuripo TV, nagguba ng bahay. Dikit na ba kayo ni ano, Ami, Makuripot? Baka hindi pa kayo dikit. Dikitan mo na yan. Ronald Official, nagbaba din ng bahay. Ah, Dol. Sayo-sayaw ka pa dito, ha? Sarap ng mga sayaw mo rito, ah. Yan, tamsakan ko lang.
Kinamtahan ko lang yung ano mo. Makuripat TV Dan, sabi ni Ronel official. Makuripot. Sit na ako, sabi ni ano, kapatid. Okay na. Okay, kapatid. Tuti po, Lods Ronel official, sabi ni Mako Report. Ay, hehe, ikaw pala boss, Wilmer. Nabudol ka, Mako Report. Si boss Wilmer yan. Brack, host. Brax, hello, mega love shout out, Brax. Thank you so much. Nagbaba ng bahay si Brax. Tignan ko ito si Brax. Parang duda naman ako dito eh. Oh, bago talaga ito si Brax. Hi Brax, sa'yo. Dikitan ko na siya dito. Guys, padikit kay Brax. Maybe vlog, bicol TV, brother Dan, Wilmer. Thank you so much, Wilmer. Victory Park, strolling to Central Library. Close to public. Next. Makuripo TV, Dan, sabi ni Maybe Vlog. Wow. Arso, Ari Vlogs. Thank you so much sa pagtambay-tambay dyan, Arsi. Arso. Nice. Nice place. Ami Vlog TV ng baba ng bahay. Bianca and Chloe, tamsak Dan. Salamat sa patamsak. Bianca and Chloe. May jacket ka na. Brax Dampo Lods, sabi ni Marco Report. Thank you po. Maybe vlog, sabi ni Marco Report. Brax. Makinasal. Extra creamy halo-halo. Garag. Tony TV official, Brax Dan.
Kain muna ako, host. Sige, Ami, kain ka muna. Bukas lang guys, balikan ko kayo. Luto muna si host. Luto muna tayo ng ulam guys. Guys, ulam. Prito po, prito. Ang food and guys,
sa kabitan. Wow, kay DJ Pupong pala yan. Pa-share it naman.
Sabi niya na iba. Ito yung nakakweta pa dito. Bakit lang ginagamit natin?